But it's been a while since I vlogged in the morning. I've been busy, hectic lately. And what the fuck is that tractor doing here? It's a tractor in my place. It used to be farm. It's a tractor. Anyway, good thing today's not really that cold, but yeah, I'm needing my skateboard now because I kind of hate walking in the mornings and late in the afternoon after work. And hopefully it arrives this week and I have to assemble it. Skater boy! Hey bro, do I know you bro? Kasya ba tayong tatlo dyan? Boss! Apat? Kilala mo ba yan, boss? Papa-autograph nga ako eh. Action star oh! Siya ba yung nasa ano? Sa ano? Siya ba yung nasa... YouTube? Hindi, sa Sydney. Hindi, yung sa Sydney. Sino? Yung hero pa rin. Gusto kong kumain ng pek-pek. Pek-pek eh. Don, ikaw gusto mo? naman, titi na lang. Anong ginawa mo dyan? May chinek lang sa taas. Chinek ko kung... Teka. Yan, sige. Guys, ano na yung sa business natin? Kumusta na yung ano natin, suppliers natin sa drugs? Script. Apex talaga to may. Pero teleprompter. Kaya maganda yan eh. Tapos yung isa, eto, pang Insta story. Ay, sige. Yan. Yan sinasabi. Sabihin mo doon. Anong app yan? Ma-download nga. Ba't andun Para. ako? Saka lang. Alright guys, saka lang. Alright guys, what are your talents? They're gonna kiss. Kiss. Parang ano to? Casting Casting bench. That's the front leg, not the other way. Hindi ko na video. Akala ko alam niya. Baligtad eh. Naka-plan na eh. Ay, hindi siya andar pag gano'n. Pag naka-off yung ano. Boss, ilan ba ang bibili natin, boss? Nag-isip ako kung taga-gatlo tayo eh. Gamit natin yan. Mag-Uber tayo. Uber Eats tayo, boss. Angkas. Boss. Ako muna. Ngayon, naka-record na. Uber. Ayan na. Dalawa kayo. Ikaw na lang doon. Bilis. Ikaw na lang. Di ka talaga mapatayin yan. Kaya ka kay JM. Maraming tao eh. Wala na. Angkas. Malapit na yung paso. Sasalita ka daw. Sabi ko sa... Ano masasabi mo, boss? Para ako yun eh. Ano yung nakita natin kanina? Tinakbang ko yung mata ko eh. Nag-uusap lang. Ay, ito. Underage kasi. Ito. Matanda yan. So pwede sa atin yung mga yan. Yan. Sige, so... Miguel, sige mo Ano yung back. Anong oras yung prayer meeting natin? Sabi nyo kung lumalabas. Anong oras yung prayer meeting natin? Nagdarasal nga kayo.